Sana po ating ipagpanalangin na tuloy-tuloy na po ang ating recovery upang sa ganon ay magkaroon po tayo ng ganitong mga okasyon. So, sa ngalan po ng aming grupo, maraming salamat. Sound check, sound check! Memo! Sound check! Mula dito sa harap, sa pinakalikod. Member, sing as loud as you can!
ka na.